104.7 IFM. Report! Samantala, Idol, hiniling po ng Municipal Government of Binmalay sa Department of Public Works and Highways or DPWH Pangasinan 2nd District Engineering Office ang agarang pong inspeksyon at pagkukumpuni sa mga lubak at sirang bahagi ng national roads sa nasabing bayan, lalo na ngayon nagpapatuloy ang tag-ulan. Sa liham po na petsang Agosto 17, ng taong kasalukuyan, sinabi po ni Binmalay Mayor Pedro Pete Merera III na nagiging mas mapanganib sa mga motorista ang mga pothole at deteriorated asphalt pavement kapag tuloy-tuloy ang pag-uulan. Gumawa sila ng aksyon. Huwag na nilang, puro na ng tabon eh. Kung bibigyan man na sila ng mismong pananalita na gumawa sila ng aksyon. Huwag na nilang, puro na ng tabon eh. Kung bibigyan man na sila ng mismong pananalita na sila walang pagkukuha ng asfalto, hindi gawin nila ng remedyo kung paano. Maraming bagay kung gugustuhin nila eh. Bakit hindi nila kausapin yung gumagawa ng asfalto? Kung talagang gugustuhin nila, at bakit sasabihin pala ng ipupuspon yan? Kung marami na aksidente ba? Yan bang magiging sistema nating gobyerno? Mayor Pedro Merera III, kabilang sa mga naisipasuri po ng LGU ang paggamit ng wet weather cold mix asphalt, water pumps at wet vacuum, industrial air blowers, pavement heating equipment at compactors at iba pang kagamitan na maaaring gamitin alinsunod po sa DPWH Engineering at Safety Standards upang maisagawa agad ang pagkukumpuni ng mga daanan. Bukod kasi sa mapanganib ng aksidente, maaari rin itong magdulot ng pagsisikip ng trapiko, pagkasira ng mga sasakyan at higit na pang-deterioration ng mga kalsada. Isa sa nakikita namang malalim na problema ng alkalde ay ang kawalan ng maayos sa sistema ng bansa sa paggugol ng pondo para sa mga infrastruktura. Alam nyo, hanggang hindi mabagong sistema, lalo-lalo na sa mga bagay na pag-construction ng roads, no, lalo na pagka-concreting roads, no, nakikita nyo mga sistema, kung talagang ikaw ay may kaalaman na isang engineer, may kaalaman sa mga ganitong sistema, no, dapat alamin nila unang-una kung tama ba. Kung let's say ang 6 inches na lapad ng ay kapal ng isang konkreto, tama ba? Tama ba ang mixturing ng kanilang yung 1 2 3 na tinatawag natin, kung yung buhangin, bato at saka simento, tama ba? Yan ang tanong. Mayor Pedro Merera III ng Municipality of Binmalay. Handa naman po ang municipal government na makipag-ugnayan sa DPWH para sa gagawing joint road inspection at mapping ng mga priority pothole locations sa bayan ng Binmalay. IFM News. IFM News. IFM News.